Si Juno! Usay, pagkisultihan naman ako, Teron. Hapit naman po, Bill. Pwede sa resist na lang? Kanindot anak, Teron, kung mauna. Ako, wag ko problema. Usa pa, wag mo maguna-una nga nag-away ta. Kay, amigo man kita. Teron, sorry. Tinuod ang imanadunggan. Oh, uyab na si Malina. Pero, ayos at tao pa nag-uyab doon. May ako pagbudhiya sa ito panagkikala. Di na maong. Kaya tinuod, bago pa lang kami nagkasinabot. Ito'y gayon nga wapa may mag-auyab. Imutan na gayon. Nga maninguha unta kaniya. Nga mapasugutin mo siya. Mga karong nagkasinabot kami, hangyoon kay ikaw. Magsinabtan na lang ta. Nga, sports lang ta. Salamat, Teron. Nagkasalamat. Oo. Ayron. Ikaw yanog kay kamubunan ako. Mao na ko yapan ko. Unya, di ka magpagapos? Ha? Ay kung kadlo ka. Isa liya. Ay kung kadlo ka. Unsam kinaang si Ranil? Nag-ilugan niyong tulo. Ha? Kamugod! Ikaw ay magkaluha. Og si Ma'am Ibon. In love ka kayo. Sa dili. Wala tinuod yung sitwasyon. Amot ba? Nga dagamang nabuang ang babae ng si Ranil. Siya mismo may angkod din ako. Mao ni among sikreto.